Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ang gagawin natin ngayon ay loose watercolor painting. So let's start na. Ang first color ay light flesh. Kung wala kayong light flesh, pwede nyo paghaluin yung yellow at red at lagyan nyo ng water para malighten yung color. Ito yung pang-base ng skin natin. Usually, dalawa yung brush na ginagamit ko. Isang pan-load ng paint at yung isa naman ay may load ng water parang pang-blend. Since loose style naman yung gagawin natin ay hindi naman kailangan ng soft na blending, may light sketch na akong nagawa. Kapag gagamit din kayo ng pencil ay super light lang dapat yung pag-sketch para hindi mag-show yung lines o mas-smudge kapag lalagyan na natin ng watercolor. You can disregard naman if yun talaga yung gusto mo. Gumagamit ako ng color pencil sa pag-outline para hindi mas-smudge at super light lang. Pwede nyo rin dampian ng kneaded eraser yung pencil outline para malighten o kaya mga H pencil, mga 2H, ganyan. Nilagyan na natin ng base color yung around the eyes at nose area. Simple tutorial lang to, ideal sa mga beginners para hindi overwhelming. Nagre-request kasi kayo ng painting for beginners, so eto na. Yung mga past tutorial ko using watercolor ay mga 2 to 3 hours ko ginagawa kasi layer after layer at ina-achieve natin soft looking at well blended using watercolor. Ito mga 30 minutes ko lang yata natapos kaya maybe ma-explain ko bawat steps kasi maikli lang yung video. Wet on dry din yung technique na ginagawa natin, which means wet yung watercolor na ikukulay natin sa dry paper para medyo harsh yung edges niya. Hot press watercolor paper din yung ginagamit ko para flow all the way yung paint. Ilalagay ko yung flesh color sa base ng skin around the face at body. At i-leave o huwag nyo lagyan ng paint yung mga highlight. White paper naman kasi yung ginagamit natin, so yun na yung magsisilbing highlight. May nabasa ako na a loose painting is just trying to communicate visually with suggestions rather than trying to describe everything in precise detail. From cafewatercolor.com. Next color ay pink o opera to be specific. Ilalagay natin sa cheeks para may blush at sa nose area. Lagyan din natin ng onting hint ng pink yung around the eyes. I-dilute nyo sa tubig para maging lighter yung color. Idamay na din natin yung lips sa pag-color ng color pink. Nagpalit din ako ng brush, small pointed brush at nag-load ng color red na ilalagay natin sa inner lips niya para may gradient effect. At ikinakalat ko gamit ang same round brush sa buong lips niya. For your reference, number 4 round brush. Kulayan din natin yung pinakataas ng ear niya with red color. Usually, yung mga reddish part ng face natin ay yung nose, yung around the eyes, yung lips, at saka yung blush, yung sa cheeks, at saka yung ears natin. Also, if idadamay mo yung mga fingertips din natin, mga reddish yun kasi yung sa flow ng blood. Blue yung gagamitin natin color para sa eyebrow niya. Stroke lang ng strands ng hair pero hindi naman super detail. Let the water work for you. As much as possible, light lang yung value na nilalagay natin. Para sa pupil ay color violet at gumamit ako ng small pointed brush na number 0. Ilaline din natin yung mata niya gamit ang same color na violet at same brush number 0. Medyo idalute nyo yung pigment sa water para ayun yung ilalagay natin sa lower line ng mata. Itong color naman ito ay na-premix ko before. Tube yung watercolor kasi kaya pwede mag-mix ng sariling color depende sa preference. Mix ng red, yellow, raw umber at yellow ochre. Ilalagay natin around the eyes at sa nose para maging vibrant yung skin. Color violet naman para sa shadow. Mga warm color kasi yung ginamit natin sa skin, magandang gamitin sa shadow yung mga cool color para mag-complement sila. Pinaint ko sa nostrils. Tapos yung shadow sa lips at sa ear din gamit ang number 0 na brush. Kumuha ng tissue at dahan-dahan idampi sa eye area na nilagyan natin ng second layer para malighten yung color. Also, don't forget to support this channel by liking this video, subscribe to my YouTube channel, and tap the bell to get notified whenever I upload a new video. Like nyo din Facebook page ko, follow nyo ako sa Twitter at Instagram at Genelyn Sandaga para stay connected tayo. At you can tag me sa mga artwork na ginagawa nyo. I really appreciate seeing your artwork. Share mo na rin tong video sa friends mong alam mong makaka-relate. Sharing is caring. Dinalute ko yung color red sa water para maging light yung color at ayun yung ilalagay natin sa ilalim ng hair niya gamit ang number 4 round brush. Hinaluan ko ng color blue para mag-blend sila at dinampian ko agad ng tissue para mabawasan yung water, mas madaling matuyo at magiging lighter. Nilagyan ko din ng violet, super light lang kita nyo naman na hindi ganun ka-vibrant. At nilagyan ko ng yellow habang basa pa. Be careful din sa pagkulay kasi complementary color yung violet at yellow. Bubuo sila ng grayish color kapag nag-mix sila. Kaya hindi ko masyado binarush yung area, hinahayaan ko lang sila mag-push yung water. Para ma-sure kayo, hintayin nyo muna matuyo yung first color na violet bago lagyan ng yellow para hindi maghalo. Nilagyan ko din ng red yung pinaka-top ng hair niya at sa gitna makakabuo tayo ng color orange kasi ang mix nun ay red at yellow. Habang hindi pa masyadong tuyo yung layer, nag-stroke ako ng hair strands gamit ang color red sa ilalim ng hair niya. Wet on wet yung ginagawa natin kasi hindi naman details or preciseness yung ina-achieve
ina-achieve natin. Hinahayaan natin yung watercolor na mag-push at mag-mix. Same color at process din yung gagawin natin sa right part ng hair niya. Yellow, red at orange, mga warm colors, at gumamit ako ng color blue at violet sa mga shadow ng hair niya sa pinaka-end para mas ma-define din natin yung shape ng face niya. Gamitin ulit natin yung blue at violet para lagyan ng shadow yung leeg. Actually, pinag-mix ko yung mga different tone ng blue sa palette ko para hindi maging flat yung color. Hindi naman kailangan maging straight o maging precise sa pagkulay. At dampian natin ng tissue. Dampi lang huwag masyadong mandiin para hindi makuha lahat ng pigment. Lagyan din natin ng red color na may onting mix ng orange yung shoulder niya. Tapos i-spread lang dahan-dahan gamit ang same brush. Actually, you can stop here pero if nakukulangan ka pa, you can add some more colors para maging vibrant at more variation at maging interesting pa yung portrait. No need naman na gayahin mo lahat ng ginagawa ko. Guide lang naman ito. Still, you have your own preference. Tip ko din sa inyo na iwasan nyo yung paggamit ng black color dito kasi super overwhelming nun. Light lang naman yung ginagawa natin. You can mix blue or brown to have a darker color. O kaya, huwag pure black, haluan nyo ng onting brown or anything para malesen yung pagka-dark niya. Yung mga materials na ginagamit ko ay Shinhan Professional Watercolor, Zane Hot Press Watercolor Paper 300 GSM, Montmartre, Tokyo Fines at Van Gogh brushes, masking tape, tissue at white ball pen. Dinidivide ko yung hair niya gamit ang red color. Pa-up din yung pag-stroke nyo at may onting pressure sa simula at i-release yung pressure kapag pataas na para bold line yung sa baba at fine yung pataas. At nag-add ng another layer sa eyes at yung right part ng face. Itong mga part na to, yung nilalagyan ko ng more layers kasi para ito yung focus ng painting. For me, important kung saan nakatingin yung subject. If nakatingin sa gitna, feel mo tinititigan ka din niya habang tinititigan mo siya. If nakatingin sa ibang direction, napapaisip ka kung ano yung tinitignan niya. If nakapikit, for me parang deep ng feeling ng nararamdaman ng subject. Sa eyes din nakikita if galit, masaya, super expressive ng eyes. Sasagot din tayo ngayon ng mga questions galing sa post sa community tab. You can comment your questions there. Usually, doon ako kumukuha ng mga tanong para isang hanapan lang. Ang tanong ni Brent Marie Kasapaw, watercolor po ba yun o watercolor? Ano pong magandang brand para sa nagsisimula pa lang? Yung watercolor na may dulong O-U-R ay British English yung spelling. Yung watercolor na may dulong O-R ay American English. Pwede din natawagin na aquarelle na French naman. Para sa second question, meron akong video na art materials for beginner. Meron dong oil, pencil, color pencil, watercolor, at charcoal. Ililink ko down below sa description box yung video. Regarding sa brand ng watercolor para sa beginner, masasuggest ko yung Prong watercolor. Mga 250 to 500 pesos yung price at pigmented at vibrant naman. Okay sa akin yung quality niya for beginner. Ang tanong naman ni Smile Hosyok, how do you control the water you put in? Yung brush ng watercolor ay mataba yung belly para makapag-load ng mas maraming water. Depende din sa laki ng brush. Siyempre, mas malaking brush, mas maraming maloload na water. Vice versa, mas maliit yung brush, onting tubig lang din yung kayang i-load. I-test mo din yung brush mo kung gaano karaming maloload na tubig. Pwede mo din manipulahin. If gusto mo malesen yung water sa brush, ipahid mo lang yung head ng brush o yung bristle sa end ng jar na ginagamit. Pwedeng din ipahid sa tissue o basahan. As you practice with the same brush, masasanay ka din kung gaano kadami na load niya. Kaya you can see me using the same brush. If accidentally napadami yung paglagay mo sa watercolor paper, pwede mo din pahiran ng tissue. Loose lang yung portrait, syempre loose lang din yung mga flowers na gagawin natin. Para sa petals, gumawa ng oval shape. Tapos habang basa pa, magpaint ng another oval sa tabi. You can have some reference in here para you have the idea kung paano yung mga way ng petals. No need naman na gayahin yung every petals. Again, we're not after the precision or details. Before I end this video, I have a question para sa inyo, just for fun lang. What is your favorite painting and why? Comment down below. Ipapost ko sa next video yung ilan sa mga sagot nyo. That's it for this video. Thank you so much sa panonood nyo. Salamat talaga sa inyong lahat, mga notification squad, active mag-like at mag-comment at nag-share ng mga video to help me grow this channel. See you on my next video. Bye!